hahanapan natin ng kasagutan. Bless you! Tanong, naisip niyo ba bakit tayo bumabahing? Sabi ni Mami, tayo ay bumabahing kapag tayo ay nakakaramdam ng pangati sa ating ilong at pagkatapos, tayo ay biglang magbubuga ng hangin. Ang sneeze o pagbahing ay natural response ng ating katawan kapag may nakakairitang particle sa ating ilong tulad ng alikabok, mikrobyo o mga pollen. Alam niyo ba na ang sneeze ay tumatakbo ng 100 miles per hour halos kasing bilis ng fastest roller coaster? Tanong, anong nangyayari sa ating katawan kapag bumabahing? Kapag nakaramdam tayo ng sensation o pangangati sa ating ilong, ang katawan natin ay nagpapadala ng signal sa ating brain para bumahing. Sa ganitong paraan, nalilinis ang ating ilong at napoprotektahan natin ang ating kalusugan mula sa mga sakit. Kadalasan, kapag tayo ay bumabahing, may kasamang hangin at mga mikrobyo na lumalabas mula sa ating ilong. Kaya naman, mahalaga ang pagtatakip sa ating bibig at ilong kapag tayo ay bumabahing para hindi makahawa ng mga sakit sa ibang tao. Sabi ni Mami, maaari natin gamitin ang tissue, panyo o ang ating braso para takpan ang ating ilong at bibig kapag tayo ay bumabahing. Hatsu! Ang bahing ay normal na bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at hindi dapat ikabahala. Pero kung tayo ay nagkakaroon ng sobrang bahing o mayroong iba pang mga sintomas tulad ng sipon, lagnat o pagkahilo, mahalaga na magpakonsulta sa doktor upang masiguro na tayo ay malusog. Tandaan na importante ang magsuot ng face mask for added protection sa anumang germs at viruses. That's it for today! See you next Team Yay X Plains! Stay curious mga ka-Team Yay!